May sentimental value talaga pag unang motor eh. Grabe yung improvise na yung budo mga kalabarkado. Baon ng atis. Be resourceful, sabi nga nila eh. Yo, what's up mga kalabarkada? At magandang araw sa inyong lahat. Ngayon pala ay pinapagawa natin yung isang alaga natin, si Red. Ayan na, si Red. Kung maalala nyo yung unang motor ko. Ito nga pala si Sherwin mga kalabarkada, yung lagi kong tinatawag pag ganitong hirap akong paamuhin si Red. Ito pala yung carburetor, oh. Stock lang yan. Stock lang ang baon. Tao lang yung may kargado. Sira ba? Sira? May sira? Saan? Marumi. Ang carburetor? Ah. Yan. Yan si Red mga kalabarkada. Yung unang motor namin ni Mrs. Labs. Hirap kasi ako magpaandar. Sira daw yung carburetor. Ay. Ang oras pala natin mga kalabarkada ay 12:30. So kararating lang kasi ni Sherwin kanina. So katatapos lang natin kumain. Sayang din naman kasi ito pag hindi natin pinagawa. May sentimental value talaga pag unang motor eh. Ay wala na rin yan. Sira na rin tong spark plug. So kita nyo. Ano ba? Ayan, ayan. Ayan. Ayan o. Sira na. Sira ang spark plug. Ba't parang nagkukulang langis dito? Sayang. Bakit tinanggal ni Sherwin mga kalabarkada yung filter? Ito na oh. Grabe. Ang itim na pala. Kaya pala hindi na parang hirap nang makatalo yung langis. Grabe, napaka-itim oh. Mga magkano yan, sir? 75 lang yan kuya. Ha? Mga 75. 75? Grabe yung improvise na yung budo mga kalabarkado. Baon ng atis. Be resourceful, sabi nga nila eh. Pero okay na yung sa carburetor. Ayos na kaya. Okay. Ayos na siguro, hindi pa napandar eh. Kasi tinatry ko siyang paandarin. Sabi ko ayaw talaga, tapos parang alam mo yung parang wala siyang compression, parang ganon. Malambot? Malambot noon. Sabi ko baka hindi makakit ng langis, sabi ko. Drinin ko, yun na nakita mo ang labnaw. Ini mga battery.
Ikaw mag-road test para makita mo. Baka mapunding si Day, kuya. Ha? Baka mapunding si Day. Wala kasi battery. Ah, Bigyan mo na lang. road test mo. Road test. Grabe yung bilis. Yun, ang lakas pa nung hatak ni Red eh. Yun nga lang, sira daw yung battery, so papalitan natin. So doon na tayo mag-order ng battery kay Sherwin kasi napamahal ako dun sa pinag-orderan ko nung oil filter. Mahal pala dun. Ito na. Ko ngayon. Magkano yung damage ko ngayon? Kahit 150 na lang. Ha? 150 na lang. 150? Balik ka? Para kang original SGP rin ba? Be. Yung mga kalabarkada na yung lahat ng ginawa na carburetor, change oil, tapos ano pa yun, yung oil filter, tapos yung sa dito nag-stack up. So 150 lahat yung sinisingil. Sige naman. Okay ka na ba dan? Pero itong gulong hindi na siguro kanto no? Kalbo na din. Kalbo na. Malapit na din. Oo, malapit na rin makunito. So yun yung mga kalabarkada. Bali 150 yung sinasabi niyang labor. Pero siyempre dadagdagan natin yun. Hindi pwedeng hindi natin dagdagan kasi pinatawag ko siya. Tapos siyempre call on duties. Ayun tawag doon. So sinervisan na tayo. Kasi kung talagang ipapagawa natin sa iba yan, kasi hihilain pa yan hanggang doon sa bayan, napakamahal. So yun ang mga kalabra, kaya dadagdagan natin. Dadagdagan natin yun. Plus may extra na ibibigay tayo. Ito. May ibibigay tayong extra. Okay na yun, no? Pero syempre money matters. Natin pwedeng ipakita. Ayan. Ayan na mga kalabarkada. Be! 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 Bigay ko na to. Inin. Tapos hindi ko kasi napamarin to. Bigay ko na lang. Oo. Ayan mga kalabarkada na. Kasi Amen. thank you kaya. Kasi si motor na ni Waring ka. Undermet naman ba may lako? Oo, agad. Kaya sinusulitan mo sila.
Siya lang kasi yung pinagpapagawan namin talaga ng motor dito. Kasi sa sungat, ayos naman sa tamay. Kaya Ayan na. pinagpunta ko na tamakpuka ko sa gargan na rumatek. Ayos mo lang? So yun mga kalabarkada, no? Nakita nyo si Sherwin yung tagagawa ng motor namin. So dito na matatapos kasi umandar na. So babay na po.